guys! Welcome back po sa aming YouTube channel, Jan Vlog 8. At ang pagsasaluhan po natin ngayon ay fried chicken and carbonara. At syempre, meron din tayong lettuce. At meron din tayo ditong ham na niluto ko lang sa margarine. At syempre, meron din tayong gravy. Yan. Syempre, bago po muna tayo mag-start magmukbang ay mag-pray po muna tayo. Panginoon, maraming salamat po sa biyayang inyong pinagkaloob. Basbasan niyo po nawa ang pagkain hinihain sa aming hapagkainan at gawing kalakasan na aming pangangatawan. Hilingin po namin to sa pangalan ng inyong anak na si Jesus, aming Panginoon. Amen. At syempre, naghugas po muna kami ng kamay bago kami kumain. So, paano guys? Kain na tayo! Kain po tayo! Chicken pok. Carbonara. Food is life. Carbonara. One more. Siyempre carbonara din. Ano na? Sarap guys. Ano na? Sarap. Yan tayo guys. Kagatin na lang. Sa gravy. Pang. Sarap guys. Okay ka lang. Sarap eh. Carbonara pa tayo guys.
Ikaw. Hindi pa. Hindi pa? Wala. Yan. Grabe guys, sarap. Sarap kumain. Mau pa? Ngam. Bisa yung chicken. Okay na. Chicken. Meron din tayo ditong cokes. Sarap. Inom tayo. Para hindi tayo mabulunan. Cokes. Cokes. Cheers. Sarap. Sarap guys. Yeah. Try natin. Lettuce, tapos yung ham. Bigyan mo yung manok, pwede naman. Baka malaglag. Lagyan ko manok. Laman na. Oh. Hop. Subo. Sarap. Sarap niya guys. Kain na kain. Yung balat ng manok.
Mm. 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 Hindi magsasaka, ano? Hmm? Mm. Dami sarap kumain. Mm. Mm. Hmm. Mm. Ano po? Mm. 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 Gusto ng punas. Mm. Mainit eh. Mm. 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 Gravy. Mm.
Wala. Gusto niya. So, ayun na nga po. Busog na busog mo. Busog much na naman kami. Parang hindi na kaya, no? Hindi na kaya. Pero mamaya yan, kakainin namin. Maubos din yan. Maubos din yan mamaya. At syempre, paulit-ulit kaming magpapasalamat sa mga walang sawang nanonood ng mga videos namin. At kung umabot ka sa dulo ng video na to, paki-like and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos namin. So, paano guys? Bye! Until next video, bye! Mga pagsalita.